What's up guys? Welcome back to the new episode. Check namin ngayon magkano magpa-change oil ng CR-V Gen 1. Punta kami ngayon sa favorite place. Saan pa nga ba? Edi sa Banawe. So what's up guys? Nandito kami ngayon sa Exalta. Mama-change oil na kami. Stop po. Change oil na. Magkano ang damage? Hindi na namin na vlog dahil masyado maraming tropang dumating. 2,050 lang. 2,050. Fully synthetic na Pitaso. pitaso. Kasama na yung labor dyan. Kasama na labor lahat. Labor, filter. Filter. Lahat. Tsaka check naman kung ano-ano leak, no? Oh. So, kung gusto nyo makamura guys, at tsaka sulit na service, yan sa Exalta. Exalta. You know, Shout out. meron kaming bisita. So, let's go. So guys, pina-check namin yung leak ngayon. Ang nakita namin ay sa dipstick lang pala. Sobrang nag-worry kami. Kasi kala namin transmission na naman. Pababa na naman transmission. Sobrang laking problema ulit. Pero dipstick lang pala. So ngayon pupunta kami. Ayan. Sure ako, alam niyo kung saan yan. Sa mga Honda boys. Alam nyo to kung saan to. Hindi sobrang busy ngayon. So guys, ito na ang tagpuan ng mga Honda lovers. HRC, siyempre. Tagpuan ng mga Honda lovers to. So, wala ka man nabiling dipstick. Sold out sa HRC. Walang dipstick, Loy. So, tatakbo kami doon sa isa naming siniseka ng parts. Hanap kami ng dipstick. Punta kami Ishihaya. Pero nag-ending kami bumili ng taillight. So mas fresh siya, good deal. Yan. So ito mga to, tuwan-to ha. Dipstick lang na pabili pa. So takbo kami sa second stop for parts. Which is sa JB. Yeah. So ito, JB came through with the clutch. Nakakuha kami ng dipstick for Biggie. Ito siya. So guys, kung may kailangan kayo then sa mga OEM parts na orig sa JB guys, solid eh. Yeah. So guys, ito na nga yung dipstick. Ito lang yung nagkukos ng leak. Kala namin major na naman. Kala namin bababa na naman yung transmission. So ito lang siya. Ito na natin. Dali lang naman siya kunin eh. So Ito lang siya. nasa likod lang siya nitong airbox. Ayan, medyo fucked up na. So i-compare natin yung bago sa luma. Sobrang laki ng difference. Wala na siyang ganito. Ayan. So first time namin papalitan. Ayan. Sobrang fresh. Damn. Ayan. So yun siya. Yung fresh na dipstick. Sobrang layo na itsura. Yun siya. Ayan. So kung may mga kailangan nga kayo guys na mga Honda parts, sa HRC lang or sa JB kayo pumunta.
Sobrang reliable nila. Almost lahat ng parts meron sila. So yun lang guys, sana nag-enjoy kayo sa pagsama sa amin sa Banawe. Don't forget to like, comment, subscribe. See you on the next video. Peace out. Change oil lang ang usapan. Pero di nagpalit ng mags. Hey, Bago pa tong gulong nyo eh, no? bago pa nga eh. Pero Kasi nga, nakikita ko 17s bago binili.